Wala ka bang kasama dito, Mercedes? Wala. Bakit mo natanong, Dems? Tamang-tama. Anong tamang-tama, Dems? Pwede bang makaisa, Mercedes? Anong makaisa, Dems? Alam mo nang ibig sabihin ko sa'yo, Mercedes. La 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 la. Jay, papanam. Amo mo na, pananya di Mercedes ko. Kanain ka pa pa, may bagay ayat mo kanya na. Tamo ma. Ang pinibagam te mo kanya ng dimsay. Kau na jar, pikapoy. Bagsi ka dimsay. Sak da kurso nata, kaso da karibal ko. Taga dinumat ata na babae GR. Talang igigid dimsay, magitam tumot lang ajay. Aks, Gia, siguro, ditakan. Kaduaan ka ng dimsay, tamakita mo ni Mercedes mo. Ay, madin, baka makitam ka, argumpay. Ay dimsay, pagpakawan, nabimpilas pa yung batak ah. Batak, nagpigsa mo tapog mo. Kuna, sa barat niya sa taraki dimsay. Yar, siyak lang tinatarak na yan kayo. Awan sa balin. Nagpuskol mo taro pa mo. Hindi ka malangan ay. Uyot. Apay, nagbuwapo mo talaga, di ba? Boom. Madi. Kanain ka mga dito ah. Ni, hindi mo siya din eh. Kapanan na nga tama na yun. La la la, la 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 la, la la la, la la la. Ay na, kamo mo na. Papangman ko ta Mercedes atan. Oy, Dimsey, papanam! La la la, la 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 la. Punay ng aksawnan. Kabarbaro sapatos na pa. Apay ya, panak niya de Mercedes ko. Nagdigos ka nga ro din dimsay. As lasuot mo pa hindi na minsan nato ya. Una, alas 2 pang tiparbangon, nakadigos ako. Alas 2 parbang. Bulbulang niya. Mamati kanyak, di maday. Sak dimsay, mamatak kanyam. Talaga, Andres, mamati ka kanyak. Woy, mamati ah. Mamati kayong bagalibaak. Okay sa ba, Andres? May isa ka mo. Kung may sa mga talaga. Diktahan mo lang rin. Paras kayo, pero di ulo na. Ulitin man na din bagam, Dimsey. Baka nalipata mo, gabukan namin ni Andres. Dati pag-asam kini Mercedes eh. Tumpak. Sumamati na kami pagbagante kasta. Ara dimsay, perdi tolo man. Kaya munsa nga ukso ta ti puunti balay tay pakulo ka nya tolo man. Unak, permit lang tulo yaw. Kasta ah. Ana, kahit mo nga kadwaan da kada Mercedes mo. Maden, siyak lang na. Apay dimsay, madi na kami kahit nga isurutan. Mading magsjay. Siyempre, kahit kumasulo ng Mercedes ko. Sa bagay, siguro, good luck kanyang dimsay. Sapay lang kumata, sagutin na kan Dimsey. Sapay lang kuma, tamakasawa mo tayo. Pero, dita kayo. Baka guro ng Mercedes ko. Salamat kanyayo ah. Lalala, lalala, lalala. Wow, sige dimsay. Bak, Ano pa, Andres? kasi ati mindset. Ano nga mindset, Andres? Mindset ni dimsay, kaya na makasawa. Oo. Apay ko ma, apay ka sa ti kitam kanyak. Kano ka pa kasawa? Puro ka mar-araw, puro selos, lumakay ka manan. Apay pa kasi kuram ya, sa man nakita mo. Sino pa yung kuma? Sa kalang matkatwa dito. Kisti sa banan. Suna pa iti makaungot. Isuna lang uti sa asawan. Hay nako, ang tagal naman ni Dems. Anong oras na? Lalala, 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 lalala. Ay, Mercedes. Bakit ang tagal mo naman, Dems? Pensya ka na, Mercedes. Kinausap ko pa kasi si Bax sa Andres. O, ano naman yung pinag-usapan nyo? Madami. Tungkol sa'yo, Mercedes. Tungkol sa akin? Bakit nyo naman ako pinag-uusapan? Wala lang, Mercedes. Ah, ganun ba? Mercedes, alam mo, buo na naman ang araw ko. Ay nako, Dems, wag mo nga akong bulahin. Di kita binubola, Mercedes. Agpaiso yung sinasabi ko.
Sige na nga, ako din. Buo na rin ang araw ko. Na nakita mo ako, Mercedes? Hindi, na napag-usapan nyo na naman ako nila kuya. Kala ko naman buong araw mo nung nakita mo ako. Uy, joke lang. Siyempre, buo na yung araw ko kasi kasama na kita. Sana all. Tara na nga sa loob. Abot na naman yung ngiti mo sa tenga mo. O ano, tara na. Mercedes, pasok ko na itong sapatos ko ah. O sige. Upo ka muna, Dems. Bakit saan ka pupunta, Mercedes? Uupo din ako. Kumain ka na ba, Dems? Oh, Mercedes, tapos na. Ikaw ba? Hindi pa, Dems. Nakita lang kita. Busog na ako. Sana all. Wala ka bang kasama dito, Mercedes? Wala. Bakit mo natanong, Dems? Tamang-tama. Anong tamang-tama, Dems? Pwede bang makaisa, Mercedes? Anong makaisa, Dems? Alam mo nang ibig sabihin ko sa'yo, Mercedes. Bakit mo naman ko sinampal, Mercedes? Hindi pa tayo. Tapos gusto mo na agad makahalik sa akin. Ang akala ko iba ka sa lahat. Pansya ka na, Mercedes. Hindi na mauulit. Talagang hindi na mauulit. Umalis ka na nga dito sa bahay at huwag ka na magpapakita sa akin. Ano pang hinihintay mo? Alis na! Wala ka bang naririnig? Pero, Mercedes, Anong pero? Alis! Umalis ka na dito. Umalis ka na dito, Dems, at huwag ka nang babalik kahit na kailan. Akala ko iba ka sa lahat. Akala ko lang pala.